Amen. Na ibang nabigitay kanya yung kakabsat. So, tagta, awanti live, but we are recording it kasi naglokoti wifi tayo. So, bago tayo nga rugyan ating panaglimong, kablaawan kay aming kakabsat. Mula dagadyan naggapo Africa, naggapo Taytay. Welcome kay amin ito'y Truth and Holy Spirit Ministries, Maria Aurora. And of course, dagadyan tagawan sa Slaw nga kakadwam ito'y. Amen. So, bago tayo nga agrugi, agkararag tayo para itibaligi ating naglimong bawat maisa maadaan ti konsentrasyon, bawat maisa ken masalakniban iti bawat bayan iti panaglimong tayo. Let's call the name Jesus 3 times and begin to pray. Jesus, Jesus, Jesus. Yes, parigan ang mga sa dilangit at yaman kanila sa tatangan at iyong parigan ama. Ngayon may parigan ama ating parigan ang mapanawan yes, ikaw Diyos ang ating mapatayawan. Parigan, tulungan na kami Diyos parigan. Na makipag-set kami parigan iti panagdayaw nga makaiayo kanya. Hindi panagdayaw, O Diyos, nga nakasabot di pamayayam. Tulungan na kami, O Diyos, Ama, nga ating panagdayaw, minsan nga naman, ikaw, O Diyos, Ama, ating mapadayawan. Tulungan na kami, nagbalik, isigim, hindi panagdandan kami, O Diyos, mag-iisi sa rin nga may buray ko na marami. Hindi ka, O Diyos, Ama, tegaraw. Hindi Espiritu Santo, mismo, tegaraw, parang nama, ito'y parang nga lugar, hindi Maria Aurora. Kitulungan, O Diyos, may sakit na ito, mula kaumingan hanggang parang nama, tinalakayan, O Diyos, kitmapunuan daw sa mat konsentrasyon nga awan pargaramat makatubig sila may na nilingit pargat maadaan di bawat may sa pargarama ni inspirasyon ng magigantay di sarita tulungan na kami ng sama ikan na kami o Diyos ama di sa laknib nagtumari ka naman na kami nagbalik ng tangan na salunat bayat si pinagkimong may bayat si pinagserbi may para kanyang at itawag may itinagan niya sa itinagan na sa purakin may amin nga aramit ti kapusur in the name Jesus at inikhararag mi hindi ka katuwan nga nagan itinagan nga nagtataglay ng lahat ng otoridad itinagan ng Jesus. Amen. Agkararag tayo iti kararag ti panagbabawi importante ato nga iti panagrugi ti panagimong tayo ket bawat may isa makakawan bigpigin tayo ti bagi tayo nga adabasol tayo kasi hantay makadawat iti ti pamakawan no hantay nga bigpigin ti sarili tayo nga managbasol iso nga agkararag tayo agkararag iti panagbabawi iti ang aming naglapsingan tayo aming napanunutay nga hangabad nga hanga mayat iti imatang iti Dios amin nga naarami tayo nga amo tayo nga haan nga nakaabot iti pamantayan iti Dios. Let's call the name Jesus 3 times and begin to pray. Jesus, Jesus, Jesus. Yes, pare ka naman at kami bigpigin nga hang kami nga nalintik kat sigalang ulit ama iti nalintik kat tulungan na kami o Diyos kat ibawat may sa nga nato yun sa bakit madalusan babaeng itindara man sa nagkaya sigal kami tulungan na kami rasawa nahang kami parigalang kalilaet ang nga mga malagpat-patos lutingin parigal babaeng itindara man na kami kinapapadalusan tulungan na kami ama tulungan na kami ama nagkalis kami parigal ama nananalusan gapoy gapo parigal ama itindara na sa Kristo parigal sigal kami agyaman kami amin parigal ama kapalawen kaniso Diyos inikan na kami parigal ama pagkakataon ng babawi inikan na kami ulit ama kapalawen sakto tumawad kami hindi papakawad tapos parigal ama ating naglimong min kitagbalin niya na kay ayon ni imatang mo ating nilawag may dinagan ni Jesus. Amen. Ibukaw tayo, iti slogan iti tatangatawan o kararuwa, amuem ti pudno, kenagtilened kan God the Spirit of Santo, 3 times, 1, 2, 3, go. O kararuwa, amuem ti pudno, kenagtilened kan God the Spirit of Santo. O kararuwa, amuem ti pudno, kenagtilened kan God the Spirit of Santo. O kararuwa, amuem ti pudno, kenagtilened kan God the Spirit of Santo. Amen. Ket makipagtakder kayo kanya may kakabsat. Kantaran tayo iti For You Alone, iti Ilocano nga version.
Pulong ko tinala na namati panagyan ko umayak sinay mo Sikalain, O Diyos, Ama, ati ikan tanok ming parekan. Ato'y Ama nga nagkatipon-tipon nga anak mo, O Diyos. Ahuatem ti panagdaydayaw. Ahuatem, O Diyos, Ama, iti may sakin may sangada, pamati na itinagan mo. O Diyos, ahuatem ating nga panamadayaw mo. Ahuatem, O Diyos, Ama, parekan. Ato'y parekan ang mga gagimo mo. Ati titawat mo itinagan ni Jesus. Amen. Kararag tayo, kararag kayong suri niya po. Our
Amami sa dilangit, madaydayaw kumati na sagpuan ang nagan mo. Umay kumati pagaryam, matungpal kumati pagayatap. Dito'y taga akas sa dilangit. Ited mo kada kami, titarawan mi itangal daw. Pakawanan na kami, dagiti basbason mi. Akas iti pam makawan mi, kadagiti nakabason kada kami. Di na kami turong iti nakaro pakasuotan, ilisi na kami keti iti managdakdakes. Taken ka ti pagaryan, ken pan nakabalin, ken dayag agnanayon. Amen. Amen. Nagpatuloy tayong agkanta kakabsat. Take the name Jesus with you. Nagan Jesus alwala. Sikati pastor ko, at aaminin ang masapol ko. Iti lalang tuwa karuotan paginanain na. Iti sibay dagiti tandano, mga natalinaay, idalan na. Ipaay mo kanya, ti baruwa piksa, tarabayan na iti tumutop adalan kas in karin. Uray pa'y nugingit ti patay, ti paglasakap, sa anak tungag buteng taadsak kanyak. Ti sarukot ken baston mo sa lakniban dak, mangisagana kay ti padayang agpay kanyak, iti imatang dagiti kabusor ko. Pinaaruyutom da ito'y ulong itilana ket agliplipyas ti kopak. Awan dua-dua kumuyog to kanyak ti kinaimbag ken ti kinamanagayat mo bayat ti panagbiag ko ket agtaengak to nga agnanayon iti balay mo. Amen. Kakabsat ket patuloy tayo ng padayawan ni Jesus. Kantayin tayo ni Nagan mo Jesus. Dayo.
Kaya habang isagsagana tayo iti puso tayo para iti panagdingay ti sarita iti Dios, makangig tayo iti kanta nga Waymaker iti Ilocano. sa bali. Lubihan lang ni Jesus. Amen. So nga tatanga pa na pagset iti panagimong tayo. Apan tayo iti kangatuan nga oras iti panagimong tayo. Apan tayo iti panagdingig iti salita iti Dios.
So, madagay dyan adati Biblia na, mababaling yung mga paglukat kanya. Amen. So nga, makipaglukat kay kanya. Hallelujah. Amen. So, makipaglukat kay kanya iti libro iti Marcos, Kapitulo 11, chapter 11, verses 27 to 33. 21. Ay, mali ba yan? 27 to 23 yan. 27 to 23. Palitan mo naman. 27 to 33. Basa, dito Ilocano. Awang mo. The authority of Jesus. Okay, iti Ilocano. Basa, ikito'y kakabsat. Makipagbasa kay kanya. Usarin ito matayo. Kulang natin 27. Nagsublida manen ija Jerusalem. Idi agpag napagna ni Jesus iti unig iti templo. Inisitgan dagiti pangulwen iti papadi dagiti mamaestro iti linteg ken dagiti panglakayen. Sinulsud da ken kuana anya ti kalintegam amang ngaramid kadagitoy. Siya sino tinangted ken ka iti turay amang ngaramid kadagitoy. 29 insumbat ni Jesus adda sulud-sude kada kayo. Ket no masungbatan da ibagak met no siya sino itinangted iti kalintegak nga agaramid kadagitoy. Ibagayo man, nagapuan iti turay ni Juan amang bunyag, nagapu iti Dios wenno iti tao. Nagsisaludsod da, anya iti sumbat tayo. No kuna tayo ang nagapu iti Dios, kuna nanto apay nga rod adikay na mati ken ni Juan. Ngem no kuna tayo ang nagapu iti tao, nagbuteng da kadagiti tao tapigbigen da nga ni Juan ang may isa a propeta. 33 iti kasta insumbat da ken Jesus. Hindi niyam mo. Jakmet nga rod ibaga kada kayo no anya iti kalintega nga agaramid kadagitoy. Kinunan ni Jesus amin kakabsat ket makipagkararag kay kanyak ikararag tayo iti adipon iti Dios nga mangiburay iti salita na nga haan nga kurang iti inspirasyon nga kurang iti anyaman nga wisdom from God no dikets agsarita laeng babaen iti inspirasyon nga gapo agsarita laeng gapo iti kinapudno ken ikararag yu met iti bagyo nga agbalin nga nalukat iti nakalukat iti lapayag yu nga maagdingeg iti sarita iti Dios nga agbalin tayo nga agpakumbaba tayo iti imatang iti sarita iti Dios. Let's call the name Jesus 3 times and begin to pray. Jesus, Jesus, Jesus. Yes, Father God, yaman kay mayuros Ama. Tata, Father God, Ama, ngarabingi, Father God, para iti Ilocano Mission Service, adatoy kami, O Diyos Ama, nga mapagpadayawan mi, itinagan mo. Tulungan na kami, O Diyos Ama, nga bigbigin mi, nga si kalaing, Father God, Ama, tinadaan, iti nga kamatuan, nga otoridad, iti kamatuan, nga panakabili, nga iti Jesus niya, itinagan mo lang, Jesus, isuti na adaan, ti panakabili, iti amin, iti entero nga lubong, iti langit ingana unig itinaga. Tulungan na kami, O Diyos Ama, Father God, na iti adipen mo sa rin, pulutang itingiwat na, nga haanag sarita, iti bukod na, nga sirip, tudikat Father God Ama, agapo iti sirip, na nagapo iti Espiritu Santo. Tulungan mo, Diyos Ama, iti adipen mo, na isikaw, Diyos Ama, ti mangusar kanya na, na isarita na lay, iti sarita ang kayat mo, nga manggiganda, kiting anak mo. O Diyos, Father God, sigaw, Diyos Ama, ti makaadda, Father God, ating agimong mi. Tulungan mo, Diyos Ama, iti bawat may safari ka naman, nga datuya malukatap, O Diyos Ama, iti labayag ta, manggiganda, iti sarita, agbayan, Father God Ama, ito sa rem nga adipen. Tulungan mi sulong, Diyos Ama, nagpakumbabada, Father God Ama, ito sa kuwanan ni Sarisam, agpakumbabada, O Diyos, Father God Ama, and let them have the willingness to be corrected. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Amen. Amen. Kablawan kayo, nagado tayo. Once again, Nagado tayo nga dato amin. So, sana all lagi.
kanayon ko ma. Ada nang igak tatay ko na every month ka no. Paiswen yo iso kaya yo. Okay, so I hope you will do it. naragsak kami nga makakita kanya yung amin. So, itayag naman ito yung amin ti makaawat ti Ilocano. Can you raise your hand if you are able? Para iti talo, para ito pat, Ilocano tayo. Naglo-loading yung utak ni Eric. Ate ti makakatawa to. Pero may ragsak ko kung ay agamit tayo Aurora, taad dati makaawat ti Ilocano. What's funny here? At least, ijagamin tagig, may isawan na siya lang ti makaawat ti ibagbagak. Adya ti mas made. Imbagit toy, adya ti makaawat ti puro nga Ilocano. Ayan. So, adya ti maragsakan nakmat. Amen. May samot iti kararag ko, iya pan nakman mo, ija adya mo makaawat Ilocano. Tanya nga iserserbi na ti Ilocano Mission Service nga, at ti kasangsangok mismo kaya makaawat. So nga, nagtatagalog talaga ako for the sake ng mga hindi nakakaalam. Ang kasamaang palad ay mga kabataan dito kinalimutan na ang mother tongue. Ayan. Kaya pinupush kayo talaga ng DepEd na ibalik ang mother tongue. Kaya alam niyo na kung bakit may subject sa ko sa elementary binabalik talaga yung mother tongue. Kasi di problema ngayon sa mga new generation, hindi na nila ninilingon ang kanilang roots. Imbag kanya, ganata taamog lang tagi po gaw. Amen? Ayan, so, rugyanan tayo. Anya manin, adi kay introduction line. So nga, dapat ibisita tayo to'y, Gapo Africa. Hi, Brother Smith. From Cameroon. Student from Ateneo. Oh, wow. So, he is a student of Ateneo. So, welcome to the Philippines. You can join the English Mission Service also. Ayan, so, agrugi tayo kapsat. Iti paulo iti mangigantay tatakit the authority of Jesus when no, iti pan nakabalin ni Jesus. Amen? So, aditi pagadalan tayo tata. Okay? So, amo tayo nga ti otoridad nga nagapuy ti Dios, wano iti otoridad nga gapuy ti Dios ket para i-govern or tapno mapalmalaan ang amin nga naaramid. Amin nga naparswa. Okay? So, kuna na toy, in my ni Yesu Kristo, tapno, ipahayag na iti righteousness of God. Diba? Agkakagwa ang amin ibagakon. Ilocano, Tagalog, English. Ayan. So, alam natin nga, Nimay nga ipahayag na iti ayat iti Dios, umay maalaeng iti the second time tapno ipakaam muna tayo kanya tayo how God judge. So first nga imayan na kit for salvation of human, 'di ba? Pero third will lang 'yon. Pero pangalawa is the judgment. Amen. So amo tayo nga gaputan nagrugi ating nga lubong iti basol babaen kiniadan nga espiritual nga nilalang. Amin tayo is doomed to destruction. Lahat po tayo ay talagang patungo sa kapahamakan. Unless manggigan tayo iti kinapudno. Amen. So iti dalan laeng tapno maadaan tayo iti biyag kit iso ti inyumay ni Yesu Kristo kanya tayo. Amen. Iso nga kuna nagaron iti otoridad iti Dios kit ipaktakita na itata. Okay. Ngem iti general nga otoridad na nga ipakpakaam muna kanya tayo am amin kit iti otoridad na nga iligtas na tayo. His authority of salvation. Ito pa lang ang nire-reveal niya. General to ang pinag-uusapan natin. General authority of God is He has the authority to save us. Ti otoridad na nga iligtas tayo, ajoy pa lang i-reveal na takta. Ingganat takta, amo tayo nga, agtimtimpe iti Diyos. Kuna na jay, 2 Peter 3:9, up to now, God is patient. God is patient. God is patient nga
adda tayo tatta iti period of grace That we are nga under the period of Mangingikot po sa di pastor. Adda tayo tatta iti period of grace nga adda pay nalawa pa iti kanito nga agbalbali tayo. there are still So, adi ti pagdalan tayo tata, anya ti obraan tayo tatan, iti otoridad ni Jesus nga iso ipakpakita na kanya tayo. Amen? Amen. So, now revealed. amo tayo nga inted iti ama kini Jesus, iti otoridad na. In Matthew 28:18, 17:18, nga all authority ken inted na iti anak na, iti langit, ken iti daga. Tata, garo tainted na iti anak ti otoridad. Inikan na mo lang iti anak iti otoridad nga iso ti agsubli nga iso ti manghusga kanya tayo. Okay, so makipaglukat kayo iti John chapter 5 verses 21 to 27. So has been given authority to judge. Okay? Ano? John chapter 5, 21 to 27. Kuna na to eh. Basaek. Takas iti panamanggungar iti ama kadagiti natay ket degen ida kastamet ti anak ikanay ti biag kadagiti kayat nga ikan. Saan ang mangukom iti ama, inted na iti anak na, iti anay akalintegan ang mangukom. Tapno padayawan dagiti amin na tattao, iti anak, akas iti panangda, padayaw da iti ama. Ti saan amang padayaw iti anak, saan na met apadayawan iti ama. Anang ibaon ken kuana. 24, ibagak iti pudno kada kayo. Ti siya sino man adungeg kadagiti sao, ken mamati iti nang ibaon kanyak, maadaan iti biag nga agnanayon. Saanton ang maukom no diket, malasatan na iti patay, ket simriken iti biag. 25, ibagak ti pudno kada kayo. At tuyen ti tiyempo amang ngeg dagiti natay iti timek ti anak iti Dios. Ket agbyagto dagiti makangngeg. Sa ti ama metlaeng ti pagtaudan ti biag. Pinagbalin na met iti anak na a pagtaudan iti biag. Ket inted na iti anak iti turay amang ukom agsipot ta isu ti anak ti tao. Amen. So, amo tayo nga no inted ni ama iti anak iti otoridad nga isuna pinagbalin nga wagas tapno mailigtas tayo To judge because he's inted naman iti anak iti otoridad nga manghusga. So we are talking of two, the authority of Jesus to save and the authority of Jesus to judge. And amo tayo nga adatoy tay pailang iti tiyempo nga iti maiturturay nga otoridad, iti maiturturay nga panakabalin, kiti otoridad nga iligtas na iti tattao. Tapno siya, sika, kenda dumapay nga makangeg, iti sarita iti kinapudno, ket maligtas. Tata, amo tayo, hantay amo, gaano kahaba ito. we don't know. No gaano nga sobra kalensen iti panaganos iti Dios kanya tayo. Nga ingga natatay pagbaga nagarot iti Dios until now God is patient. God is being patient with us. Tatagarot kailangan tayo nga amuan nga adda ti otoridad iti anak nga umayto nga manghusga. Asino ti husgaan na? Dagita tattao nga haan nga imawat iti anak. So adya garot nga kunak, panpanunutek, sa totoo lang, nakamaiknak, di ba? Iti panagdalyasat ni mula Maria, ingga na baler, makasangit na, tinagdadakilan nga church, amo yun. Tinagdadakilan nga church, ajay pa'y talaga, haan, nga umawawat, iti otoridad, iti anak. From Mario and Lubay. Ajay ti talaga agsangit na, and then, iti panagtrabahuwa, at dati mangyay ko nga pagpatugtog Christian song. So dinamag ko, Kristiyano ka ba? Ay, anya relihiyon mo ma'am? So, naipag-ana, Kristiyano na kamhana man nagsimba. Yung turok na, aji, kaslat tutok iti puso nga, oo, pero hindi ako pala simba. Kristiyano ako, pero hindi ako pala simba. Alam mo yung tumusok sa akin na, ang sakit mapakinggan na, sasabihin nila they are Christians pero hindi sila pala simba. Kung
gagamitin ko otoridad ko talaga, sasabihin ko, you don't have the right to be a Christian. So sabi ko, pastor ako, my advice to you, please, basahin ti Biblia, magbasa ka ng Bible. Doon ako umiiyak, ito'y nga talaga, kailangan nga maipahayag ti kinapudno ito'y nga lugar ta. Awan pa'y talaga, haan na pa'y nga seryoso ti tao, iti rukbabi ti Diyos, ti pamadayaw, nga umno, nga makaabot iti pamantayan iti Diyos. Ijay nga sangsang iti pusok nga, ti amuda siguro, ti amuda na tao, at dapat tinangigak na testimony nga, ti karamihan ng Kristiyano, ibagada, hantay mga ipermi-permi, dasan, aji apan tayo ti may sa oras ki uston. Hanga kailangan na pagserbyan, hanga kailangan ti kastoy, hanga kailangan ti Diyos ti kastoy. Aji mali nga perspective, iti faith, aji ti makasangit ka talaga. Kasi, handaan mo, handa pa'y amo, no kasano, nga padayawan, nga umno iti Diyos. Kit kuna, ijay tinagdagsin nga talaga no, si kakit, adipan iti Diyos, natagsin iti balikat mo nga, baklayan nga, kasano atoy. Kaya kayo magpagay iti asawag ni Pastor Raymond nga, nagado ti trabaho nito'y. Nagado ti dapat nga laban nga obraan tayo. Ti amuda ti pudnon, ngem haampay gayam. So, adi ti pagyamyamanan mi, takuna nagarot, no asino to umawat iti anak. Kit, haan to nga mahuskaan. Adi ti kailangan tayo nga panunutin, nga agdatay pa lang ito'y period of grace, nga adda tayo, ti period nga mabanintay pay, nga agsangin iti ama, dumawat ti pamakawan, kit mapakawan tayo. Isugarot, ajar iti trabaho tayo. Da tayo nga makangkangig tata, da kayo nga maagrugrugging, agtingig iti kinapudno, kit talaga nga ipapati tayo, iti pamati tayo, tapno, maawa tayo, di promesa iti Diyos, nga biyag ng agnanayon. Amen? So, kuna nagarod, iti Hebrews 10:22, makipaglukat kay kanya. Hebrews 10:22, basa iti Ilocano. Umasidig tayo garod iti Dios iti napudno a puso kinatalged a pamati. When umasidig tayo a nadalus iti puso tayo, nadulusan iti dakes a konsensya, ken ti bagi tayo a naugasan iti nadalus a danom. Pakibasa po sa NIV English. Malakas. Let us draw near to God with a sincere heart, in full assurance of faith, having our hearts sprinkled to cleanse us from the guilt of conscience, and having our bodies washed with pure water. Amen. Ti Dios, ket agururay kanya tayo, agururay iti tattao, nga umasilig kanya na nga ada sincero nga puso. God is waiting for people to repent with sincerity. When we speak of sincerity, it can never be fake. Haan tayo nga mailingid iti Dios no agpaiso tayo nga mas asidag kanya na unuhaan. Hindi natin mapagkukublihan ng Diyos kung tayo totoong sinserong lumalapit sa Kanya o hindi. Amen? So, kuna na to, kailangan natin tandaan in Hebrews 10:22. God is looking for people who have that full sincerity. Talaga nga sincero, agpaypayso, puro nga pamati, nga kayat na talaga nga umasideg iti Diyos, talaga nga dumawat iti pamakawan iti Diyos. Buong sinserong puso na talagang humihingi ng tawad sa Diyos. Being human, akas iti tao, sa mga tao sa atin, alam natin na hindi sincero kapag sasabihin niya, sorry, pero inulit agad-agad. Bilang tao, alam natin na yun ang pamantayan natin na hindi ka naman sincere kasi hindi mo naman tinutupad yung sinasabi mo, pinapangako mo. Ganun tayo humusga bilang tao. Amin ba? Ako lang ba yun? Okay, so alam natin na that is also in front of God. Ano naman kung iyak tayo ng iyak? Iyak tayo ng iyak, puro luha. Pero wala naman na pagkilos sa ating pisikal. Wala naman talagang totoong pagbabago sa atin. Sincero ba yun? Na ang pananampalataya ay isang muso lamang.
That we are just like, sinasabi nga na, those, anong version? Those people are honoring me with Using praises. using praises with your lips, but your heart is far from me. Nga, padpadayawan ng itingiwat yung, ng tiagpay-payso, itipuso yung nagadayo. Parang may mga nararamdaman din tayo actually, personally, mga tao na, puro sa'yo, pero alam mo, hindi talaga totoo. Kaya nga, when we come to God, we can never fake that sincerity. Kaya nga, alam natin na kahahabagan lang tayo ng Diyos, kahahabagan tayo ng Diyos kung totoong meron tayong pusong lumalapit sa Kanya, na humihingi talaga ng tawad. When it comes to repentance, hindi sapat ang umiyak ka at humingi ng tawad. Asking for repentance with tears. It's not enough nga dumawat ka ti pamakawan. Kailangan may gagawin din tayo na talagang action, na talagang totoong nagre-repent. Kasi kahit nag-sorry ka na, ginawa mo agad-agad, paulit-ulit, it's not sincere. You are doing it again. Hindi talaga totoo. So kung na 2 Peter chapter 2, 17 to 22, 2 Peter chapter 2, (17 to 22), kung na natoy. Lukaan, no? Mayarig dagitoy at tao iti namagaan nga ubog kas laulep mayangin angin iti natigsa insaganan ti Dios iti pagyananda iti mangliwengweng asipnget. 18. Napigsa ti timig da ngem minamaag ken awan serserbi iti sawenda. Babaen karigidakes at tarigagay ken kinaderrep ipalabog da dagiti tattao mangrugi ama makarukat iti dakes a panagbiag. Ikarida kadakwada iti wayawaya ay dinto adipen ida iti dakes. Tatarigagay da ti anyaman amang parmek iti tao. Ituroyan da ita iti nang parmek kenkwana. 20. Maisalakan dagiti tattao iti kinadakes iti lubing babaen iti pannakaamuda ken Yesu Kristo nga apo ken mangisalakan kada tayo. Ngem no makayawan ken magsublida manen iti sigud nga aramida dakdakesen iti kasasaad dakdakesen iti kasasaada ngem iti damo. 21. Naimimbag pay kuma adida na sursuro iti dalan iti kinalimpeg ngem talikudanda kalpasan iti pannakaisuro kadakwada iti nasantuan abilin ana ited kadakwada. 22. Ipakita iti napasama kadakwada apod no iti pagsasao kanin manen iti aso iti insarwana kinagsubli nga aglugna iti nagdigos ababoy. Amen. Let us not be dogs like dogs, let us not be like pigs nga lalano dagiti imuna nga nakangil iti sarita iti Dios nga hantay dapat nga agbalin nga datayo ti pagtublakan iti barbaro pa lang nga agdingdingeg iti sarita iti Dios. Amen. Nga ko na natoy imbes nga isuro tayo iti kinapudno at iti kabutbuteng iti leaders in the church nga haan nga agtuloy iti kinapudno maderepan ko na natoy maderepan iti inspiration, which means hindi na talaga magtutuloy yung the fullness of the Holy Spirit. That's why we really need the fullness of the Holy Spirit. Tapnohaan nga mapasama kanya tay atoy. Naku natin 17 is sa English, these are waterless springs and mist driven by storms. Pag sinabing waterless, spring na waterless, awan serbina. The spring na walang tubig, walang silbi. Kasi spring nga, we expect from a spring na merong tubig na maiinom. That's why, no datayo, kat, haan nga agbalin nga bendisyon, no tigat agbalin nga perdisyon, ajay, tigabot-puteng. Nga, maaramid, iti maysa nga namati, iti Diyos. Nga, imbes nga agbalin nga silaw,
isunamat ket agbalin nga nagdakilan nga sitngit. Agbalin nga hanga, agbalin nga silaw, agbalin ket di nga ulaw. Nga makaulaw iti dato mapay nga membro lalo pa nga ibagbaga na toy dagjoy barbaro nga dumaldaliasat pa lang iti kinapudno yung mga bagong-bago pa lang na lumalapit pa lang sa katotohanan tapos makita kanilang ganon masisira sila kasi titignan kanila bakit si ganito ganyan and ang dami namin naririnig na ganito meron kaming sorry to say pero meron kaming binivisit and then sabi ko Nay katabi nyo lang yung church katabi nyo lang talaga yung church. Tapos sabi niya, ayoko dyan. Kasi ganito sila ganyan, ganito ganyan. You see how unbelievers look at us. Nga, tikit kitain da, kasano kayo waggalgalan. Kasanumat, nga itiunig nga ti iglesia kay agchis-chismis damat. Permimet itiranggas itingiwat ta. So kasano nga mapan nakita, kaabay na. And I know that you visited that place today. Nabisita niyo yun. Sabi ko talaga, Nanay, sa balida. So, you know, nga, uray unbeliever, ang muda, nagpaypayso tayo wunhaan. Mabasa da. Sa adjective lang ibabain talaga nga kasano, nga i-redeem tayo, idinagan ni Jesus, nga naperdi, gapu, dagajay, mangibagbagang Kristiyano, nga mahaandamat nga agpaypayso nga Kristiyano. Handapay na awatan, ti ibig sabihin na, ti Kristiyano, nga ibaga mo Kristiyano ka, you follow Christ. And you don't follow your own. Adjit ti may isang Kristiyano, you are stepping to the yung anong nilakaran ni Jesus. And adjit ti nagrigat nga talaga nga trabaho tayo nga nagdakilan. Ang trabaho natin ay sabihin natin mabigat at napakalaki na ang dami lang talagang nag-aantay. Ang dami lang talaga nag-aantay na lapitan sila at ipahayag ang katotohanan. And actually, kung dadalawa lang kami, kung namin talaga, at the winan week, may puro bisita, talaga bumagsak si katawan. So kung nakapahingata, dahil, kaya binagay ko talaga ang Tuesday, pahinga ko yun. Dagat day ko yun. Kasi talaga, hanga mabalin, nga puro trabaho amin, kasano kami agri-charge, maibos kami. And we know that in every place na papanan, may talaga ang nagado demonyo, kami may baga palang agad-agad. Nga ada talaga laban nga, makikita mi nga talaga. Nga, nagado ti laban, nagado ti problema, nga maparparigat, tagajay tattao, nga handa pa'y amu. So, adi ti nagdakilan nga trabaho tayo, mga kabataan, ang laki ng trabaho natin. Kaya kailangan nating magsumigasig, kailangan nating magsikap na tayo magtaglay ng totoong katotohanan. Totoo talaga upang tayo ay magamit. Amen? Na, even in Matthew 7:6, na, do not be like pigs. Na, kahit ibato na sa'yo ang perlas, ang diamond, talagang lulubnakan mo lang yan at sinusubsuban lang yan at hindi alam na diamond na pala ang tinatapon. At yun ang mga aditipayarigan, pangipangarigan, dagijay tattao nga, ipakpakaamo mo lang aro dun ti kinaputno. And we know that when speaking of truth, kinaputno, it's gold. It's katumbas to ng diamond. It's priceless. Haan nga magatang iti kinaputno. Hantay mabalin nga gatangin. How Simon the sorcerer, kunana ni Pedro nga, eto ang pera. Ibigay mo nga sa akin ang Holy Spirit. We cannot buy. Hantay mabalin nga magatang iti kinapudno. Hantay nga magatang ti Espiritu Santo. And we just need faith. Kailangan tayo ti umno nga pamati. Kailangan na yung taglayin natin ti umno nga kinapudno. Tapno agbalin tayo nga napaiso iti sangwanan iti Dios. Amen? So, kailangan tayo nga talaga i-correcta, agpa-correcta, ready to be corrected, nasakit talaga. Iti may isa nga kayo nga matatapyasan, nasakit talaga. Pero tapno matapyasan, tapno napintas ti bunga na. Amen? Kaya nagaduti sa nga, maibusan iti nutrients nga apan dapat iti bunga.
being trained. So, kailangan tayo nga ready. Nga matapya-tapyasan, nagadya mati nga ugali tayo, hingga natatangoy, bagang hanpay na tayo, naibus amin tin tapyas kanya, ano pa iti proseso mo lang kanya mismo, bilang adipen iti Diyos. Yung we just need to go through it. Pagdaanan yon is a part. Nga, ada talaga iti battle nga, nadagsin adya battle nga, adya nga ibati mon, adya dati nga sika. Talaga kumapit. Padasin na tayo nga kumapit. Yung dating ikaw, susubukan niya pang kakapit ulit, susubukan niya, parang linta yan eh. Susubukan niyang kakapit pa ng kakapit, baka pwede pang kumapit. But if we take hold the faith in Jesus, But when we can overcome. Amen? So nga kailangan tayo, kaya iti Diyos, palikodan tayo, ajay, dati, nga kinatao tayo, nga haan na amam mo, iti Diyos. Amen? Nga, kailangan tayo nga maawatan, nga in every time, nga haan tayo, nga awaten, iti kinapudno, every time, nga haan tayo maikan, iti importansya, iti kinapudno, we are trampling the Word of God, and we are trampling God Himself. Kasi intednan, iti anak na, nga isuti nang ipakaamo kanya tayo iti kinapudno, then we don't take it, hantay nga awaten, ajay, maperperdi tayo, iti otoridad ni Jesus. Amen? Let us not take the spirit of grace for granted. Let us not take for granted the spirit of grace nga panahon na kinakahabagan pa tayo ng Diyos. Huwag tayong isipin na, ay, papatawarin naman ako agad ng Diyos, magre-repent na lang ako. Mag-repent na lang ako. whenever I commit sin, I just Huwag nating gamitin ang repentance bilang license to continue in sinning, to abuse the grace given to us. license for you to do sin again. Haan nga lisensya, iti kararag nga pamakawan, tapno, agpat patuloy tayo lata, iti kinadirect. Prayer repentance. Agpat patuloy tayo lata, iti kinasipyet. Agpat patuloy, kung nagaroon ikatin tayo dagajay linta. Dagajay dati talaga nga kumpit pa, kahit na pa nga kumpit, nga kinatao tayo, kailangan tayo nga maikat ajay. Kailangan tayo ma-overcome only by the power, by the authority of Jesus. By the authority of the name Jesus. Amen? Okay. Pero we need to decide on that. Kailangan nag-desisyon tayo gamit anya kanya tayo iti Diyos free will. What has been Kasi no ipilit amin ti Diyos na atoy torabidom lang. O nalin atoy ka lang dapat. Haan ka nga kung may tayo right, left, diretso ka lang. Kaslakan. Diretso lang lahat. Wala hindi ka pwedeng gumalaw ng sarili mo. Then we are just a robot. No, ate nga amin kay if God enforce everything and we need all to follow and we don't have the decision, awanti pa nagdesisyon tayo, then follow dun hindi na makikita ng Diyos ang sincerity. Why? Gamin. No, ang amin kay sumusurot tayo, gaputi pa nagbuteng tayo. Kasi once na titingin ka sa left, papatayin ka na. Alam mo yung ano yun? May panood yun eh. Squid Game. So, yung konting ganun mo lang, di ba, they have, alam ko yung mga nakapanood, makaka-relate eh. And that, pag umaawit, pag huminto yung awit, kailangan hindi ka nagagalaw. Once na gumalaw ka, patay ka agad. Kung ganun ang estado natin ngayon, kaya talaga, lahat enforced and we agbalik tayo kaslala robot tayo ng aminin. But God gave us free will. And that iti Diyos kanya tayo, iti kalayaan nga desisyon. Kat adya, ijay nga makita iti Diyos, doon po nakikita ng Diyos kung totoo tayo, kung sincero tayo na nais natin talagang lumapit sa Kanya, nais talaga natin na ibigin siya, nais talaga natin na paglingkuran siya. In that free will, yung kalayaan mong pumili, kalayaan mong magpasya, doon, yung kalayaan nating magpasya, doon nakikita ng Diyos ang ating sinseridad, kung totoo ang ating paglilingkod, kung totoo ang pag-ibig natin sa Kanya. Amen? Kaya,
we know that the gospel always talks about salvation. Kaya ating titrabaho tayo. Okay? Nga, awaten tayo in 1 John 1:8 to 10 na tanggapin natin na tayo ay makasalanan. If we claim to have no sin, then tayo ay sinungaling. Kaya nga, bakit kailangan i-confess ang sin? Bakit kailangan nating i-confess? Diba? In other religion, they need to confess it to sa pare. But tayo, hindi naman kailangan i-confess mo kay ganito, ganyan ang kasalanan mo. But you need to confess it in front of God. You need to confess it in prayer. Why? Apay kailangan nga i-confess. I-confessar tayo, iti basbason tayo, iti Diyos. Ajay, pa nag-speak tayo, yung statement that you know you sinned, at yung statement, yung kataga na alam mo, na-realize mo na makasalanan ka, doon nakikita ng Diyos na kinikilala mo na totoong makasalanan ka. Ang ibig sabihin ng confessing sin is you are acknowledging that you are a sinner and you need God. Confessing our sin is, ibig sabihin, kailangan natin siya. Amen? So, okay? Ano ba ang buhay natin? Anya ba tibiyag tayo, di ba? Naalala ko yung ginawa naming movie sa buhay ni Brother Aris nun. Ang title kasi nun, A Life Changed by Grace. Siyempre, ako may pakana nun. Ayun. So, oo. Ako ang movie director nun. Pero siyempre, hindi, A Life Changed by Grace. A Life Changed by Grace, na kung paano si Brother Aris, dating manginginom, dating sugarol, dating addicted sa mobile games, and then, Ano na yun, nagsusugan sa English? nag-gambling, and then, kung paano siya nasimulan nga na syempre tinuruan natin at na-Bible study hanggang sa tinanggap niyang katotohanan, na-receive niyang Holy Spirit, at kung paano yung nabago siya ng nabago na magugulat talaga nung piniplay namin yon. Ang mga nag-comment talaga yung mga nakakilala sa kanya. And then sabi nila, iba tong kwentong ito kasi hindi ito joke, kasi kilala ka namin. So, alam natin na kung kwento niya, kwento din talaga natin yun. May sarili-sarili tayong kwento ng pag-ibig ng Diyos sa atin. At iti sarili-sarili tayong istorya nung kasano nga inayat na tayo iti Diyos, kung paano tayo inibig ng Diyos, at kung paano nga nakinahabagan tayo ng Diyos. Na kung bakit tayo ngayon malayang nakakarinig ng katotohanan. Mind you, how many millions ang alam natin at sigurado natin na hindi pa nila alam ang katotohanan. And here you are, loved by God, iniibig ng Diyos, nakayagan niya, na pinapakilala niya ang sarili sa'yo. At ato'y katata, nga mangmangigam, nawaya ka, nga mangmangigan ti kinapudno. And then you will not take it seriously. You will take it for granted. Hindi mo makita iti that preciousness, yung kahalagahan na adda ti pirmi nga panagayat ti Dios kanya tayo. Amen. Amo tayo nga no nabarbarwan iti bagi tayo, if our life is changed by grace, it should be maintained. It should be maintained. At doon tayo napupulahan, doon tayo nagkakatalo-talo. Kasi yung maintenance, actually, minsan, kadalasan, yun ang pinakamahirap. The maintenance stage of faith life is the hardest. Why? Yung mga first time makarinig, sobrang eager na eager. Then, you receive grace, you receive the Holy Spirit. Then, how you maintain it now? Na, minsan, parang, hindi naman araw-araw na ganon. But how can you maintain it now? Paano mo, kasano mo maintain iti relasyon mo iti Diyos? Okay? Amin tayo, mabalin tayong agbalin nga potential hindrance to the work of God if we do not maintain our faith life. Amen? Nagbalin tayo nga arrogante, no antay nga i-maintain iti life tayo humbling ourselves. Agbalin tayo nga stumbling block to the work of God. Anya ba iti trabaho iti Dios? The work of God for now is to teach everyone the authority of Jesus
that is revealed now. Ti otoridad ni Jesus, iti pan nakabalin ni Jesus nga nai-reveal tata, kiti pan nakabalin na nga iligtas iti sang katauhan. Tata, nuda tayo mga ibagbaga nga naawat tayo ng tinginapudno, kithaan tayo nga makatulong no di ket makaperdi tayo. Karkaro dagay makaulaw, kada lalalo dagay kabarbaro, then agbalin tayo nga hindrance, stumbling block, iti trabaho iti Dios. Kitamo tayo that if we remain as a stumbling block of the Word of God, the judgment await us. Haan man nga tatta, ngem iti panghusga iti Dios agururay kanya tayo. But God is patient until now. Siguro kailangan tayo nga seryosohin. Tatta, ano manggigam? Today if you hear His voice, do not harden your hearts. Tatta, ano manggigam iti boses iti Dios, haamo nga patangkinin iti puso, no diket agpakumbaba tayo iti sangwanan iti Dios, agbabawi tayo. Let us pray nga ipakaammo kanya tayo ti Espiritu Santo, amin nga pagkurkurangan tayo, amin nga paglablabsingan tayo, tapno agbalin tayo nga mausar para iti gloria na haan, nga para mausar, maususaren gayam iti kabusor. Amen. Hantay dapat nga ma-misunderstand iti patience of God. Don't misunderstand the patience of God now. Na, papatawarin naman ako ng Diyos. And that's how unbelievers think. Kasi ti panagpanunod tayo dyan unbelievers na puro mahal naman ako ng Diyos eh. No adi ti pampanunutan tayo lang nga hantay na seryosohin iti basol. If we don't take sin seriously, then kasla ti awag kanya tayo kit unbeliever. Gamin hantay gayon seryoso iti pangmati. Iti seryoso nga namati amuna met no kasano iti supapak iti basol. Nga no awan tinagbayad hantay nga mapakawan iti bagbasol. Basbasol tayo. Amen. And we know nakasano tayo tata nga mag-guide, kasano tayo paano tayo magagabayan ngayon. God appoints the church nga na yung mga Berea Academy student na naadaldan about power and authority. The church is the ano tawag ito? Ano yung term mo? The embassy of heaven here on earth. Ibig sabihin, so, alam natin, ang pinaka-head ng church is Jesus. But, sino ang ginagamit ni Jesus? Sino ang ginagamit ng banal na spirito para tayo ay gabayan? Is the pastor. And how we treat our pastor, that's how we treat God actually. If we don't show respect to our pastor, no antay ni respeto ti pastor payo, antay may baga nga respeto tayo ti Dios. God uses His servant to continue the ministry of grace. No kasano permiti panagtrabaho iti adipen iti Dios, tapno maipalawa iti kaharian ng Dios. How diligent the workers, the men of God, the pastors, and here you are, sika, tagbalin nga problema, iti church. Remember, judgment awaits. Judgment awaits and hantay aja nga may libak kakabsat. So itatanga dapat iti kanito tayo. Ngayon na may pagkakataon pa tayo na tunay nga na manumbalik sa Diyos, magbago. Let us take this opportunity. Hindi tayo maging opportunista, ay matagal pa babalik si Jesus, pwede mong panggawin ang mga bagay na gusto ko. No. No, tata, if God allowed you to hear this, we must repent and take faith life seriously. Nagadupay ti trabaho. Nuda tayo kay problema. Kaskasano pa diyan pulos pay nakangkangeg iti sarita iti Dios. You see that? So madagreje tayo nga imunang nga nakangeg dapat agbalin tayo nga ehemplo iti kinapudno. Tapno, dagreje hampay nakangeg iti kinapudno. Makita da iti panagbiag tayo ket mabendisyonan da agdamag da apay kasta ka. Aji mamanghada ngay nga naggrabe man ata pang mga timapay kasta ka. Dapat aji hang aji ata ni kasta patpatso. Ang sakit nun, actually ang sakit nun.
High school ako, ay bagtahang nga nakalaytad ta. Baka makita ka. High school kasi ako, at gamitin na naimatangak nga, apa, iti may sa miyembro kin pastor talagang halos nagbibugan na. Amo nga di tingin ti unbeliever kunada, imbag kami pay, nga haan nga namati, haan kami nga kaspa. High school nang adyo, yung na-receive ko the Holy Spirit, Diyos ko, kung nakaslap yung marak kanya kanya, nagmalimot pa nagkita na si Kristiyano. Gamin adda, iti agmang perperdi. Na imbes nga makasilaw tayo, makaperdi tayo gaya nga makaperdi, gamin, hantay nga makontrol, iti bagbagi tayo. Iti rason no apay hantay nga maadaan iti sincero nga puso. The reason why we don't have a sincere heart, na talagang humihingi ng repentance at na talagang nagpapakumbaba sa Diyos is because mas malakas pa rin ang sarili nating kalooban. Nga hantay pa'y maala, aji, hantay pa'y unay maawatan, aji proseso nga, nangat nga to dapat, iti sarita iti Diyos, ngem aji bagay nga kayat tayo. Aji ti kailangan tayo nga adalin, kasi no hantay nga maadal ajay, we will really fall into heresy. Baka gagamit tayo sa sarili tayo nga suro, gagawa tayo ng sarili nating kauturuan, pagkat ito ang naintindihan ko, ito na yun. We must allow the Holy Spirit to teach us. Nakaan nga ajay sarili tayo tipan nga pan nakaamu ajay yan. Kaya nga, dagajay barbaro nga dingdingeg. Haan kay lang ag sardeng iti panagdingeg iti preaching agbasa kayo. Because the how the Holy Spirit agisuro kanya tayo babaan iti panagbasa tayo ti Biblia. Amen. So amo tayo nga asinuman nagaji mounted iti panangparigat iti trabaho iti Dios. Ibig sabihin agbalin ka nga mangparparigat iti pastor mo. Mangparparigat mangted iti dadagsen iti pastor mo. Remember, judgment awaits. Judgment awaits. Amo tayo nga, baga na ti Biblia, do not touch the man of God. Apay, pinulutan, iti Diyos, iti adipen na. Nga iti adipen na, iti trabaho na, iaramid iti trabaho, iti Diyos. No question na rin tayo, ti desisyon ti pastor tayo, kasla question na rin tayo turn, iti desisyon, iti Diyos kanya tayo. Lalo no iti desisyon ti pastor tayo, amutay mo't nga nakabase iti Biblia. Who are we to question the man of God? Nga isuna, tinangited, iti biyag na, tapno agpaaramid, agpausar iti Diyos. Urayin nyo, agbalin kay nga pastor, maawatan nyo, no kasano kinadagsan nati ag desisyon. Nga kasano adi desisyon mo, panunutin, nga ato'y bakit pagayatan ti Diyos, wanuhaan. Makaperdi ba ato'y, no, pati pa iti preaching, adi tingingata ka na yun, ato'y bakit makandan, ato'y bakit malunok na ba ato yun, wanuhaan tay. Kasano nga timbangan, nga haantay nga ti adipan ito Diyos, kat haan nga ag-act out of that emotion nga ada kanya na, no di kat ti itrabaho na lang, iti isa una lang, kit pagayatan iti Diyos. Kit no, maibaga naman, iti bukod na nga sarili, isuna ti mang sumbat iti Diyos. Isuna ti mang sumbat iti sangwanan iti Diyos. Hanga sika. So nga, if we are under the church, we should obey. We should obey the word of God. Amen. And we should respect, no asin numan, tinaydatag, nga mangalaga kanya tayo. At yung respeto, gaminuhan tayo marespeto, iti makikita tayo, kasano tayo pa yung ibaga, nga respetuan tayo, iti Diyos tayo nga tayo makikita. E sunod kailangan tayo iti pastor. At iti Bible study kinikalma ni Sister Ashley. At the question na, kunana, apay ka na yung halimbawa tayo iti sheep. Apay ka na yun, bakit lagi tayong ginagawang halimbawa? Is, bakit sheep palagi? Bakit tupa? Then I explained to her na, why? Gamin, iti tupa needs a shepherd. Iti tupa, kailangan natin mang-alaga kanya na. Hanyo ba nakita di FBU, aji, tupa nga, nagwaling-waling, nagadungatawan, ket napunpunwan yung fleece niya, ang kapal-kapal na, at ang bigat-bigat na hindi niya makalakad. Ganon ang isang tupa, ang isang kaluluwang walang nag-aalaga, punong-puno ng kabigatan.
Ano, meron, in every visitation, no, arami din mitoy. Amo yung paano kasano nga makita mi, ti kinadagsen, dahil siya tao, nga awan mang alaga kanyada. Adakap sa tayo, 3 months na lang awan ni church, edi binisita mi, nung kasano, ti dadagsen da, ije nga balay. Nung kasano kasla nga, talaga nga, gamin awan agal alaga. Ije lang nga makikita tayo nga, uray pa yung itubing, di ba? Dagidya batang kalye, gusgusin talaga tawan inada. Di ba? Yung kutahin tayo ni Abby, aba magusgusan ba dyan? Di ba? Ije nga makita nga even, children, kailangan na tayo, di ba? Gusto nyo ba, wala na kayong magulang, kayo na lang masunod. Sige, kayo na lang kayo masunod. Wala na lang kayong magulang. Na, yarin. So, we need to, that's just a physical representation na kailangan tayo nga ag-obey. Iti na i-appointar nga nangat-ngato kanya tayo. Kasi never, nga iti adipen iti Diyos, nga agdingdingig, iti boses ti Espiritu, kaya't na nga maperdi ka. No kasano nga iti pastor, panunod nga panunod, kasano nga matulungan na ka. Kasano nga mapabuti, mapalagaan iti sitwasyon iti church member. Kasano nga tanga anya nga tulong ti ubrahan tapno matulungan iti miyembro. Kay ajay nga hanyo amuman ngam iti pastor nagad-adu manungano pa nga church member iba kanyami manu pa lang ti alagaan mi kunami. Nagad-adu trabaho kasi tutuwa kami na ba. So nga ibang tagig nagad-adu da. Your race, Ayun. So, kung nag-react kayo tinutuwa. Nag-react tinutuwa. So, kung namin, ibaga kanya da, kasano tayo nga ag-invite. Nalakalang actually ag-evangelize. Pangkalan dyan pala yung kaya. Actually, apay haming obubraan. Asin yung katulong may nga galaga. Doon na kayo pa'y na margrigatan kami. Agad ato nga visitation, maipos na oras men. Sa Ajay, tulungan na kami, wen. Agsingsingpit kaya ang handang nag-wall. Ano ba ya? Tulungan na kami. Ibig sabihin, tulungan nyo iti sarili nyo. Naibagbaga nga, tulungan na kami iti kararag, tulungan na kami, iperpermisyon mo iti panagkararag yo, ken panagbasa iti Biblia. Gamin, hantay agbalin nga, agtrabaho iti Dios, no, haan tayo nga ipapati iti pamati tayo. Amen? So, kailangan tayo agbalin nga very careful in our faith life. Sa ifugaw, adita ulang lang kuyain iti pamati, or wag nating ialing-aling ang faith life. Why? Kasi nga, faith is serious. Iti demonyo garot, iti jablo, nakaserseryoso kaya't nga perjen tayo. Datay kit din, hantay nga seryoso iti pamati tayo. Siguro, kailangan tayo. Okay? Kailangan tayo nga, ipirmis, iti panunod tayo na ta, iti puso tayo, kaya tayo ba talaga nga pagserbihan iti Diyos? Kaya tayo ba talaga nga iti otoridad ni Jesus, kit maadda kanya tayo. No kaya tayo nga maadda kanya tayo iti otoridad ni Jesus, then we should learn to humble down before the Word of God. No kaya tayo talaga nga maingato iti Diyos tayo, then really talaga mano nga parentuming atahang nga pisikal nga parentuming no di ket talaga kasano tayo nga ibaba iti sarili tayo nga kapanunutan, kasano tayo nga i-give up nagpermi nga kaya tayo kapalit ajay kayat iti Dios nga maaramin kanya tayo. Kapag ang laban na is your what you like or what you love versus what God wants you to do, choose God. Piliem iti pagayatan iti Dios. Haan nga di sarili nga pagayatan. We know that it is an everyday battle. Inaldaw nga battle ata how you choose God's will over your own will. And how we give up our own will. Doon nakikita ng Diyos sa atin na sincero tayo sa paglilingkod sa Kanya. Ngayon ti adipan iti Diyos, makikita tayo iti head pastor tayo. Nung kasano na i-give up iti amin, pamilya na, panawon na,
Uri pa'y kwartana, para lang iti trabaho iti Diyos, anya lakit din, nga haantay nga ma-give up, jay, sarili tayo nga pirmi nga pagayatan, yung sarili natin sobrang gustong kalooban versus sa kalooban ng Diyos sa atin. Amen po ba? Amen. So, balik po tayo sa Mark. That in the book of Mark, simple lang. Hantay nga agbalin nga kasla pariseyo, nga kanayon nga question na rin, iti otoridad, iti Diyos. Let us not be like the Pharisees who always question the authority of Jesus. It's like it. If we always question the preaching of our pastor, if we question the authority of our pastor also, it's same like this. Nga, agbalin tayo nga ipokrito, iti sangwanan, iti Diyos. Apay, asi anya dagi jay pariseyo, haanda kayat nga i-give up jay sarili da nga otoridad. Kasi adati ibagbaga ni Jesus, adati isurusuro ni Jesus. May tinuturo na si Jesus ganito. Nagpapagaling na siya at tinanong na nila, saan galing yung otoridad mo? Naggapuan na ata nga otoridad mo. JT question ta. Gamin, amo tayo in the Old Testament times or in the New Testament times bago pa na-reveal talaga ng todo si Jesus Christ. The Pharisees are the one ruling the Sanhedrin. Diba? Isulat talaga pangulwan nga nuti paparisayo dagiti pagpadipay ket nagdesisyon da nga paikaten da ka di sinagoga hangka makaseriken. Diba? Isu nga mabuting da nga gi-speak about Jesus kasi they fear. People fear. Dagiti tao mabuting da nga mapatak siya iti sinagoga. Kasi it's honorable nga makaunig ka iti templo iti Dios. Diba? Kasi and the Pharisees really has this own standard of them. And adati otoridad na gamit. Tatta ni Adan Jesus. Tatta, basahin ko yung Mark 11 na. 27. Basahin ito eh. Nagsubli daman ni Jerusalem, idi at pagpagna ni Jesus iti unang iti templo, inisatgan, dagiti pangulwe na papadi, dagiti mga maestro iti linteg, ken dagiti panglakayen, o diba? Priest, teachers of the law, and mga elders. Sinludsod dakin kwa na, anya ti kalintega mga arami rin kadagitoy. Siya sino tinangted ken ka, inituray ang mga ramid kadagitoy. They question Jesus. Dinamag na, nagapuan na ating otoridad. Nagapuan na. Ngayon, nakita ni Jesus, iti kaunggan, iti puso da. Nga ating nga question is for them to trap Jesus, tapno mahuli da suna, tapno maipakulong da. Kasi nung kamaliso na iti ibaga, ipakulong da suna ijayan. So nga, nalalain talaga ni Jesus of course, insubli na iti damag na handa masumbatan. Insubli na iti damag ni John the Baptist. Nagapuan na garod, iti otoridad ni John the Baptist at bautismo. So nagkakutog na, nagtutungtong na. Nung ibaga tayo, nga agapu iti langit. Pag sinabi natin galing sa langit, babalikan niya tayo na bakit hindi nyo na ako pinapaniwalaan? Diba? Si John the Baptist, ang pinapahayag niya si Jesus din. Ngayon, pagtatanggihan naman natin, nasabi natin, hindi galing sa Diyos ang otoridad ni John the Baptist, questionable sila sa mga tao kasi nga minemaintain nila ang standing nila sa mga tao, takot sila sa mga tao. Ayun, they fear men. Kaya nga, ijay, ito ipinili daw sumbat hami amo. Ibagada nga, hindi namin alam. That's why, amo tayo. That those who conceals the truth, takot na maliwanagan da. Mabuting da nga, actually, adati, buting da iti kinapudno. Ay, buting da iti tattao. Ngayon ti agsarsarita iti kinapudno, han na pagbutngan iti tao. Diba? Iti adipan iti Diyos nga mga warwargawag iti kinapudno, haan nga agbuting iti tao. Ti pagbutngan ti adipan iti Diyos, kitnuhan na nga maiwaragawag, iti kayat iti Diyos nga maibaga iti tattao. Amen? So, amo tayo. Basahin na dyan 2 Peter 3 verse 9.
Bago tayo lipas. 2 Peter 3:9. Kuna na toy? Saan nga itantantan ti Apo iti atong palen iti inkarina kas ipagarup iti daduma. Ngem ano-anusan na kayo tapnog gapu tadi na kayat amadadael ti siya sinuman. No diket kayat na ngagbabawi iti amin na tataw kadag iti basbasol na. Amen. Na God is not delaying for the sake of delaying, pero it is His grace. Diba? Basahin ko sa English. The Lord is not slow to fulfill His promise, as some count slowness, but is patient toward you, not wishing that any should perish, but that all should reach repentance. Amen. Kaya nga, sa pagtatapos natin, if we take really the authority of Jesus in us, then maawatan tayo, ajay putpudno nga panagpakumbaba. Na kung totoong naiintindihan natin ang otoridad ni Jesus, na napangyayari ngayon ang otoridad niya para iligtas tayo, then dapat mapuno tayo ng kagalakan, that grateful heart, na tayo ngayon ay kinakahabagan niya. And we must understand that judgment awaits. Judgment awaits. So doon naman tayo makokontrol na hantay dapat sublianan ajay dati nga galad tayo, dati nga haan nga pagayatan iti Diyos kanya tayo. Amen. So nga amo tayo nga iti otoridad na mangpalaing, iti otoridad na mangbiyag, iti otoridad na mangpaksya iti demonyo, pero kailangan tayo nga maawatan iti otoridad iti Diyos at the decision na numaligtas tayo bunhuan. Dati pagpagara di Biblia ko na nagpatakshat kami met iti demonyo. Nausar kami met kaadipen mo. Ngem sakalang ibaga iti Diyos na kayo ngam mo. Hindi ko kayo kilala. Sasabihin, nagpalayas naman kami ng mga demonyo. Ganito kami, nagtrabaho kami. Pero ang sasabihin ng Diyos, hindi ko kayo kilala. And that's the status of those who become arrogant with the work of God. Nagbalin nga arrogante, gapo na magamgamitin. It is not a license having a position to be arrogant. Hantay nga, ay, kastoy nakon. No. Pwedeng ibagsak na tayo lang iti Diyos, iti one click. That's why we must remain humble. Tisaka tayo nakaplant iti ground nga, sika pa lang di dati nga kinasyan iti Diyos. Han mo nga, paham mo nga, hanggang humikigkat iti nga kapanunutan nga, kinaasyan na ka lang iti Diyos. Kinaasyan na ka lang iti Diyos. Kat iparparanas na iti otoridad na, iti biyag mo iso nga habo nga sayangan. Agadupay, iti pamilya tayo, nagadupay, iti amam mo tayo nga handapay amam mo ni Jesus. Iso nga, agseryoso tayo. Let the authority of Jesus rule in us. And let us be victorious in the name of Jesus. Amen. Tayo po'y lahat tumayo and let's pray. Kararagtay kakabsat. Kararagtay tatang, hindi nakakanta. Bawat may sakit, dumawat ti pamakawan, ang bigyan tawad sa lahat ng pagkakataon na hindi natin talaga nabigyan ng otoridad ang pangalan ng sa ating buhay. Sa bawat pagkakataon ng sinusunod natin ay kanyang ang ating sariling kalooban. Sa bawat pagkakataon na hindi natin talaga pinipiling mapaluguran ang Diyos, let's repent. Let's pray of repentance muna. Let's call the name Jesus. Repent and begin to pray. Jesus. Pare ka, tawarin mo kami sa sa bawat pagkakataon ng sama na pinipili namin ang sarili naming kalooban laban at taliwas sa kalooban. Father God, forgive us.
Pangawanan na kami, O Diyos Ama. Hindi nagatado nga panawan, nga pilpilyan, may pailatay sa sarili, may nga pagayatan. Patuloy may nga pilpilyan, nag-enjoy bagay nga kayat pilain. Kahampo nga kayat ka dapat ka, Brian. Father God, pakawanan na kami, O Diyos Ama. Pakawanan na kami, O Diyos, Father God. Tinagatado nga paglablamsingan, may iting mata mo. Father God, pakawanan na kami, O Diyos Ama. E di panawan, O Diyos Ama. Lahat na kamapagpadayawan. At hindi pag-ibigay, hindi mo pagpadayawan. Father God, forgive us, Father God. Forgive us, Father God. Forgive us, Father God. Pakaunin na kami, O Diyos Ama. Ikat na kami, O Diyos Ama. Hindi puso. Nalusap na puso niyo, O Diyos. Linisin mo ang aming mga puso na isipan, Papa. Natuloy, Father God, naglahit namin. Isang puso, Father, totoo, lumalapit sa'yo. Isang puso, O Diyos Ama, na hanggang magpanaw. Hanggang magpatuwid. O Diyos. Tulungan mo kami, Ama. Father God, kabugan mo kami. Salamat ulit sa mga sa pagkakataon na ibinibigay mo sa amin. Pagkakataon ulit sa mga na ipinaparanas mo sa amin ulit sa mga. Ang iyong habag, ang iyong pag-ibig. Ang yaman kami, O Diyos, Ama. Hindi pa yung pinagpaligayan mo. Naiganan at tayo, Diyos. You are patient with us. You are patient. You are being patient. For us to have the true repentance, Father God. Hindi pa ipaisuno mo nagbabawi, O Diyos. Hindi magpasalbi. Hindi pa ipaisuno sa mga pantal. Panagsalikod mo. Ang totoong panagsalikod namin ang sa mga kasalanan na patuloy namin ginagawa. Help us, Father God, to claim and to claim the authority of your name in us. Rule in us, Father God. Ating tinawag, may tinagan ni Jesus. Amen. Ipanalangin po natin ang gawain dito sa Throne and Holy Spirit Maria na patuloy nga ng Diyos ang siyang mapaluguran. Marami pang kaluluwa ang makarinig ng katotohanan. Ang mga naiipon na mga kaluluwa ay tunay nga ma-raise as leaders na magkaroon ng sincerong puso na tunay nga na handang magpagamit sa Diyos. Let's call the name Jesus for time for me to pray. Jesus, Jesus, Jesus. O Diyos, ang madinadalangin namin, Parigarama. Ang habag po, Parigarama, sa lugar na ito. Parigar, itiasin mo, Diyos Ama, iti-aurora, O Diyos. Itulungan na kami, Parigarama. Kasi ikaw, Diyos Ama, ang iti-pagayataw. Iti-pagayataw, Parigarama. May rawargaw, ang iti-kinabot mo. Iti-pagayataw, kit adupay, Ama, iti-pangangay, iti-kinabot mo. Tapos, Parigar, adupay, O Diyos Ama, iti-mailigtas. And that's how you are being patient with us. Father God, equip us with the word of truth. Father God, Ama, iti-adipan mo naman sa salmon, Father God. Tulungan, Father God, ang parang Ama. Sa Father God, Ama. Matulungan sa milayan, Father God, Ama. Iti-puso, siya kay ayat, iti-karawa, O Diyos. Iti-puso, Father God, Ama, willing to give up everything just to obey you, Father God. Tulungan ko na sa Ama, maka-raise kami into leaders. Maka-raise kami into workers, Father God. Makatulong mo, Father God, katulungan niyo, Father God, Ama. At tulumawag pa, iti-trabaho. And we are praying, Father God, Ama, salamat sa mga outreaches. And we kill this, Father God, sa bahan ni Lola Lilin, Lola Ate Bina, Father God, bless them. Help us, Father God. Let your light
Pastor Habag. Let's pray also sa mga mission team na dumalo sa atin dito, na headed by our head pastor, Pastor Banji, na sa kanilang pasalamatan natin ang kanilang pagparito at tuloy nga na sila ay pagpalain ng Diyos sa lahat ng sakripisyo nilang ginagawa. And even our main church in Taytay, sa nalalapit na anniversary. Let's pray sa katagumpayan nito at tunay nga na marami pa ang katulad nito na ma-open up, magamit ang main church sa Taytay para lumaganap pa ang katotohanan. Hindi lang nationwide but worldwide. Let's call that in Jesus 3 times a bit to pray. Jesus, Jesus, Jesus. Yes, Pare Garama, aming pinapasayaman ng Diyos, Pare Garama. Ang mga lingkod mo, Diyos Ama, na naparito, Pare Garama. From Pare God, from Taytay, O Diyos Ama, na pinapangunahan, O Diyos Ama, ng aming pastor na si Pastor Banji. O Diyos, salamat sa kanilang mga buhay, O Diyos. Salamat, Pare Garama, sa kanilang mga sakripisyo. O Diyos Ama, sila ay pagpalain mo at patuloy, Pare Garama. Even in those sigigling at umahabang na magpapala sa kanila. Pare God, physical health and even spiritual health, Pare Garama, ay pag-ibayo, Pare God, na sa mga mission na ito, Pare God, mapuksan ang kanilang puso at isipan to work and to work, Pare God, for faith, na tunay, Pare Garama, sa kanila na nasa May, Pare God, magkaroon nga sila ng ama na totoo, sincerong pusong naglilingkod sa'yo, na hindi sila makakampante sa lugar na yun, Pare God, but they will have the heart to pray for others, to pray for Mindanao, for Visayas, Pare God, for the expansion of your kingdom. O Diyos, dinadalangin namin naman, magamit lamang, Pare God, ang mga iglesia ito, upang, Pare God, ang mga may hayal na katotohanan, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo, O Diyos, Ama. Dalangin namin, Pare God, Ama, tulungan mo kami, Ama. Pare God, bigyan mo ng katalikuhan ng aming pastor, si Pastor Banji. Pare God, patuloy, Pare God, Ama, pag-ibayuhin mo sa kanya, that inspiration, Pare God, by the Holy Spirit, O Diyos, Ama, na sa bawat desisyon na kanyang gagawin, in the church administration, Pare God, Ama, hindi siya magkukulang ng karunungan, hindi siya magkukulang ng inspirasyon, but Pare God, empower, in the name of Jesus, at hindi mo pagkukulangin ang lingkod mo. Pare God, we're praying, Pare God, Ama, sa nalalapit, Pare God, na anniversary. Maraming salamat, O Diyos, Ama, sa tatlong taon, Ama, ng pagpapara rin pinapalanan mo sa amin. Na sa tatlong taon, Ama, ng umang mo. Sa tatlong taon, Ama, Pare God, ng patuloy na pagdagdag ng salyo, O Diyos, Ama, sa aming iglesia. Na iyong iglesia, O Diyos, Ama, salamat. Pare God, kapiyan at magkasalamat sa'yo. Na tuloy, Pare God, ang mga kayagan mo ay pinapakita sa amin. Kayagan mo nga, Pare God, ay pinapadama sa amin. Ang habang pag-ibig mo. Na sa tatlong ito, Ama, tatlong taon, O Diyos, Ama, na magpapakita mo na habang mo sa amin. Pare God, we thank you. Pare God, salamat, O Diyos, Ama. We thank you, Pare God, for these 3 years, Pare God, of your mercy and love for us, Pare God. Patuloy kami, O Diyos, Ama, na patuloy, Pare God, Ama, sa pagpapawa. Patuloy ka, O Diyos, Ama, magtaglay. That sincere heart to work and to fight for your kingdom, O Diyos. Pare God, thank you. Salamat, O Diyos, Ama. Remember your servant. Remember the workers of the church. Remember, Pare God, ang lahat, O Diyos, Ama, na mga anak mo, O Diyos, Ama, Pare God, na kakatipon-tipon alang-alang sa pangalan mo. Tulungan mo, O Diyos, Ama, ang bawat miyembro. Magtaglay ka, O Diyos, Ama, ng sinserong pananampalataya na nagpapakumbaba sa iyong salita. Totoong pagpapakumbaba, Ama, sa autoridad na inilatag mo. Pare God, salamat, O Diyos, Ama, sa tatlong taon ng pagpapalang ito. Pare God, bless us more. We thank you in Jesus' name. Amen. Let's pray for the expansion of Ilocano Mission Service na hindi lang dito sa Maria. Let's remember also Ilagan Isabela and Ilocos, si Pastor Jaime, and sa lahat ng buong Pilipinas, mundo na may nakakaintindi ng Ilocano. Let's pray. Jesus, Jesus, Jesus. O Diyos, pagyamanan niyo, Diyos, Ama, aming Pare God, mga Ilocano Mission Service. Pare God, tulungan na kami, O Diyos. Pare God, Ama, itisarita, Pare God, Ama, may translate in Iloco. Kaya adupay, O Diyos, Ama, di maawat ka. Adupay, Pare God, Ama, hindi makanggay, kami pupunto, baka, and Pare God, Ama, di adipay mo, O Diyos, tulungan, Pare God, Ama, adupay, Pare God, Ama, hindi tatawag sa mga karoon, interest, hindi sarita. Pare God, we're praying, Pare God, na mga mo na ating Ilocano Mission Service. Pare God, as mo pa, kay Ilocano 1, o Diyos, Ama, parating na mula Ilocos, Pare God, Hingara, Pare God, Mindanao, Mandaman, Awat, Ilocano, Pure, Bayan,
sama. Yagat, Ilocano, sama. Father God, maawat tayo sa sarita. Ato tinawag mi, ipagyawanan mi, padayawan mi, itinagan mo. Tinagan ni Jesus. Amen. Let's pray the Lord's Prayer. Ilocano. Amami sa dilangit, may day tayo kumati na sa suwan na nagan mo. Umay kumay ni pagaryam, matungpad kumay ni pagaytam, dito'y daga akas sa dilangit. Itet mo ka na kami, ititanong mi, itangal daw. Pakawanan na kami, kadagiti basbasan mi. Akas iti pagmakawan mi, kadagiti nakabasol ka na kami. Di na kami, turong itinakaro pakusuotan. Elisi na kami, ket di iti managdakdakes, taken ka iti pagarayan. Ken pan nakabalin, kintayagan na nayon. Amen. Victory songs. Pa-picture nga dyan, oh.
live to ta everyone. nagloko iti wifi tayo ket nag-video kami ngayon. Bye-bye! Thank you, yay!